Yo! What's up mga ka-cooking? Kumusta po kayo? Heto na naman ang inyong Kapampangan Cooking #09. So, ang lulutuin natin for today mga ka-cooking is simpleng-simpleng adobong sitaw. Yan. So, nadaanan ko kasi yung sitaw. Galing akong supermarket. So, daan ako sa vegetable section. Then, nakita ko yung sitaw. Ang ganda oh. Bagong dating. So naisipan ko, naalala ko na na-miss ko yung luto ng probinsya sa amin sa Pampanga. So, simpleng adobong sitaw, walang timpla, bali sibuyas, bawang lang ang gagamitin natin at saka magic sarap, tapos wala na siyang sahog. So, suka, toyo, tapos gagamit tayong konting chili powder, pampanghang, garlic powder, tsaka pepper. So, yun lang, napakadali niyang lutuin. So, tinatawag to sa amin na lutong duron, sabi nila sa Pampanga. So, ngayon is i-adobo natin to. So, hiwain ko lang muna saglit yung ating sibuyas at saka bawang, mga ka-cooking. And then, mag-start na tayo. Gagamit din pala tayo ng mantika dito, panggisa. So, tara na! So, ngayon mga ka-cooking is napainit na natin yung ating kasirola. And then, nalagyan na natin siya ng mantika. So, ngayon is manggigisa na tayo. So, unahin muna natin yung ating bawang. So, nailagay na natin yung ating bawang na ka-cooking. So, isang buong ulo ng bawang ito, yung isang buo. So, tinagtad ko siya. So, ngayon is makikita nyo na inuna ko yung bawang kasi dito sa procedure na to, ang magpapasarap sa kanya is kailangan i-toasted mo yung bawang. So, gumamit din tayo ng dalawang sibuyas dito na medium size. So, pansin nyo, malalaki yung hiwa kasi para maging visible siya doon sa ating gulay mamaya. So ngayon is toasted lang natin to ng konti. Hayaan natin siya mag golden brown. Yung para lumabas yung kanyang aroma, mga ka-cooking. So ako pag nanggigisa ako sa kaserola, ang pinapaikot ko dito sa gilid yung ating mga bawang sibuyas habang ginigisa siya para yung lasa napupunta sa gilid pag sinahog yung gulay. So yan, golden brown na siya. Ngayon isasama na natin yung ating sibuyas. Bango, mga ka-cooking. Nandito lang kayo. Grabe yung bango ng bawang. So hinaan natin ang konti apoy. Igisa lang natin yan. Napakasimple lang yan lutuin actually. Napakabilis. So adobong sitaw. So gisa-gisa lang natin yan. Balikan natin siya. So yan mga ka-cooking, okay na to. Ngayon is ilalagay na natin yung ating sitaw. So make sure na hugasan ninyong mabuti ang inyong gulay. So ganyan lang siya kasimple. Tingnan nyo, bango. Golden brown na yung bawang natin. So ngayon lalagay na natin yung sitaw. Then titimplahan na natin siya. Tsaka lang siya pakukuluan, tatakpan natin siya. Pakuluan lang siya for 2 minutes. So, kung ma-remember nyo, sabi ko kanina, is wala itong sahog. Bali, sibuyas bawang lang siya. Saka magic sarap. So, yan, gigisa-gisa lang natin siya. Okay? So, ngayon is titimplahan na rin natin siya. So, lalagyan ko siya ng konting chili powder, about 1 teaspoon para hindi siya masyado manghang. Okay, so lalagyan ko siya ng garlic powder, mga 2 to 3 teaspoon para malasa. Masarap kasi itong garlic powder, kaya mapansin nyo kada luto ko is naglalagay ako niyan. And then 1 teaspoon ng pepper. Ayan. So ngayon, sa pampalasa natin is lalagyan ko lang siya ng about 4 na kutsarang toyo, 4 tablespoon ng soy sauce, and then isang tablespoon lang ng suka. Then papakulo na natin siya. And then ilalagay na rin natin yung ating magic sarap. So, balikan ko kayo. Lagyan ko lang siya ng toyo. Bibitahan ko lang itong camera natin. So, ayan na siya mga ka-cooking. Nalagay ko na yung ating toyo at saka suka, pati yung ating
magic sarap. So, may paniniwala sila na naririnig ko yung matatanda dati na. So, pag nilagyan mo siya ng toyo, haluin mo siya. And then, once na nilagyan mo siya ng suka, wag mo muna siyang hahaluin daw. Kasi magiging sariwa daw yung timpla. So, ayan, nilagyan ko na siya ng suka. So, hayaan ko muna siyang kumulo ngayon. Tatakpan natin siya. So, siguro mga 5 to 10 minutes, luto na yan, mga ka-cooking. So, balikan natin siya mamaya. Yun! So, after 10 minutes, mga ka-cooking is, eto na. Luto na ang ating adobong sitaw. So, napakadali lang niya, mga ka-cooking. Actually. So, yun na siya, oh. Ayan yung hinahanap ko na maging texture niya. Ayan yung mga sibuyas. Napakasimple lang niya. At walang katimpla-timpla pero sure na sure ko na masarap ito. So, gayahin nyo siya. Simpleng lutuin para sa sitaw. So, lutong duron, ika nga sa Pampanga. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, Kapampangan Cooking #Go9, is mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-hit yung notification bell para maging updated ka sa ating mga next upload. At kung like mo naman is yung mga adventure vlog at saka mga YouTube tutorial unboxing is meron din tayong second channel, ang Dr. KJ Fox sa #Go9, motovlog at iba pa. So, check mo yan at marami ka rin makikita mga videos dyan, mga ka-cooking. So, muli, mga ka-cooking, always keep safe. Ahem.